Nakita ninyo, pumunta kami sa Dera City Center para mag-check ng speaker. And talagang inaano talaga namin itong JBL on the go party box. So, i-check natin ngayon, mag-unboxing tayo kung same lang yung nakita natin doon syempre. So, let's check it out! Siya na muna. Ako lang taga-asyoso. Kailangan ka talagang tatayo, ano? Hindi ka kita. O, ako lang nagpapakyut. Ayan. So, ayan. Katasto ng aming alkansya. Mula January. So, thank you sa alkansya namin. And, dahil sa susunod na linggo, birthday niya! Yay! So, kailangan namin ng pangmusika. Ayan. So, check natin. So, wala naman kaming speaker dito sa bahay. Nagtitiis nga kaming kumakanta lang sa banyo. Ayan. So, ang JBL on the go is brought to you by Harman House. Harman House daw. So, ito siya. Ganito siya. Meron siyang... Actually, guys. Aba, sumingin na si Lijan. Alright. Let's see. Okay. Ayan. Ano sira, ano? May tablet na yata, ah. Ito, una niyang makikita. Ayan. Ako nang tumingin. Siyang taga-bukas. Ayan. Para siyang siluningning labas. Ayan. Meron siyang strap. Strap? Ayan. Yung dito. Strap? Ayan. Ako munang taga-bukas habang kine-check niya. Ang strap niya, ang ganda. Uy, ang ganda. Oh, hindi siya masakit sa ano. Masakit sa dito ba? Oh, di ba? Magtataw-tahu. Ayan, may kasama siyang strap. At saka So mamaya try natin mamaya. So one down. Tabi muna natin. Ano po ito? Oh, mayroon siyang certificate. Ayan, nakuha na natin ng ating gold. Joke lang naman kayo, no? Hindi na kayo mabiro. Ayan. Oh, ito na pala. Mayroon siyang Biblia. Ayan. Tignan nyo, napakalapit ko sa camera. Lahat na lang ng pores ko nakikita. Oh. Ayan. This is me when I am home. So, meron siyang quick start guide. So, nakikita nyo naman. It's party box on the go. Ika nga. Meron siyang strap, yung pinakita ko sa inyo kanina. Meron siyang free na JBL microphone. It's wireless. Ayan. Tapos magbasa-basa na lang tayo dyan kung paano. Tapos, ano pa po yung nandyan? Ayan. Under warranty siya ng Harman House. Sila talaga yung mga nagdi-deliver talaga. Mga pinagkukuhanan ng mga JBL. Okay? So, akin na yung certificate, syempre. At meron siyang dalawang. Ito kasi guys, pag wala na kayong pag maingay na, lagay lang natin sa tenga natin. Ang kulit. Okay na. Ayan, so. Ito na. Alright. Ayan, i-remove muna natin yung box niya. Siguro ipatong mo na lang para makita. Ay, microphone.
nakikialam ako. So, meron kaming, ano ba to? Lalagyan ng microphone at saka yung, ayan, saksakan. Lalagyan ng microphone. Ano ba to? Oh, meron siyang Mustang dalawang battery. Dalawang battery. Ito yung microphone niya. Ayan. Ang pangmalakasang microphone. Actually, nakabox siya. Kaya lang, ewan ko dito. Can you show it? Na nakabox siya. Ayan, no? Ganyan siya. Nakabox siya. Kaya lang, inisa-isa niya. Na idolis. Ewan ko dito. Nakadikit. Oh, hindi. Hindi naman nakadikit. Pero never mind. So, included na po yung kanyang lalagyan ng mic, dalawang battery, and the wireless microphone. I-check natin yung wireless microphone. Promise guys, ang ganda Ayan. ng tunog. Ang ganda ng boses. Ito. Tapos, hello mic test. Wala daw si Mike, tsaka si Tess. Tapos, ganito yung kanyang lalagyan ng... Bubuksan ko na din ba? Lalagyan? Hindi ko masaya yung phone. Sandali lang daw, bossing. Kasi, magbabalik daw ako ng ito. Ako lang kasi assistant eh. So, ito yung lalagyan niya ng microphone. Oh, may pachure-bachure bang JBL. Ayan. Oh, diba? Shoot na shoot. So, dito nyo ilalagay. Pagtapos niyo na, including the battery. Ayan. So, meron na tayo. Lalagay ko lang dyan. Tapos, i-check na natin yung mismong Unit. Ayan. Warning, keep this bag away from babies and children. Napaka-harsh niya. Napaka-harsh niya sa akin. Binabasa ko pa lang. Ayan o, sabi niyo may pa-warning siya. Di mo lang siya nagbabasa. Ayan, keep this bag away from babies and children. Do not use this in cribs, beds, carriage, and playpens. The thin film may cling to nose and mouth and prevent breathing. Oh, ayan. So, kapag may kaaway kayo, please, saklob nyo na lang sa ulo niya. Ate ka na. Ayan, guys. Sa likod niya may, ano siya, may party on the go. Wait lang. Ilapit natin. Kasi akong taga-video eh. Ayan. Focus muna tayo dito. So, meron siyang party box on the go. Pag binuksan mo yan, bubuksan natin. Ang ganda. Oh, ayan. Meron siyang saksakan dito. Ito yung cord, yung saksakan, syempre. Tapos, meron siyang USB at meron siyang isang portable na ano, parang sa microphone or something. It's auxiliary. Oh, yeah. Something like this. Okay? And then, ito guys, lalagyan ito ng mic. Okay. Tatry natin. Bago natin ipakita yung main ano niya. Syempre, ilalagyan natin ng microphone. Ganyan yan. Hindi ako magaling mag-shoot. Oh, no. Ayan. Ganyan siya, guys. O, diba ang cute? Okay. So, nailagay ko na. Pakita mo na yung ano. Front. At ito po yung... Ayan. Ito yung top niya. Meron siyang bus. Ang sabi, parang pag pinindot mo ito ng dalawang beses, mag-iiba. Meron siyang, ano dito, mic at saka, oh, may gain. Plus and gain. Tapos dito naman para sa guitar. Ayan. Para sa guitar. Tapos lights. And then ito yung on. Ito yung guitar. Ito yung ano ng mic. Echo, treble and bass. Tapos dito yung lagyan ng strap. Sandali lang. Lagyan na rin natin yung strap bago tayo mag ano. Ang ganda ng ano niya. Oh. Hindi siya. Oh, parang pwede ito sa maleta ko pag uwi. So, parang magbebenta ka lang ng taho. Taho! Ayan. And then, okay, adjustable strap siya, guys. I-mine nyo na, i-mine. I-mine nyo na po, yung nagpo-view. Okay, pull it up. I-reverse natin siya. Alright, okay, side muna. Side meron siyang tatak na JBL. Ayan. Wala po siyang floss. Ako lang ang may floss. Tapos dito sa harap, JBL. Okay. So, pag mo gamitin ito, I think you have to charge it or no? Let me try to on. Okay, let us try to on. Why you have to long press? It's on already. Yes. Okay. Oh, ayan na siya. Tignan niyo naman ang tunog. Ayan.
Okay. So, ang gagawin lang natin, we have to connect our phone. Yan. Bluetooth. Lang yan. Tapos pala, okay, while he is browsing, dito, pwede nyo na siyang lagyan ng tablet or cellphone pag kayo gustong kumanta or magpa-music. Dito lang siya. So, it's very comfy, kumbaga. Ang ganda niya, napakakinis. Ayan. And, of course, okay din, wala pong floss yung mga paa. Para na ako nagbibenta. Ayan, wala pong floss. Okay, intact pa po to, intact. Intact pa po lahat. Ayan guys. So, this one, dahil new pa lang po siya, nakita niyo naman doon sa price niya nung nag-video ako doon sa DCC. The price is 1,399 dirhams. Pero pag kukunin niyo siya sa Amazon, mayroong ibang distributor na nagbibigay ng 1,140 pero no warranty. Pero syempre magtitiwala ka naman sa JBL. Kaya lang, para maging kampante yung ano ninyo, doon na lang kayo sa may insurance. Just in case lang naman. Okay, so we have to try it at least. Sana hindi tayo ma-copyright. Pwede pang non-copyright song yung lagay mo. Ayan, tingin ka na lang dun sa video ko. Dun sa mga in-upload mong non-copyright song. Ayan, so we have to wait for a minute para sa ating maestro. Ayan, ang ganda niya guys, sa totoo lang. Worth it naman ang JBL kung kayo ay bibili. So, both side yan. Meron siyang, tatak na JBL. Check na natin yung lights niya. Hello. Ganda. Hello. Ano rin ang dami. So, ayan guys. Okay. Hello. I will stop. Okay. Sound check. Hello. O, diba ang ganda ng mic niya guys? Kunyari, Ganda maganda yung talaga. boses niyo. Ang ganda. Ang ganda ko. Ay, charot. Okay guys, so that's it for our unboxing today. Ayan. Siyempre, titignan ko muna yung mga mukha namin. Ang kulit ng kasama ko. Ay, may sakit naman dito. Ayan, so this is the JBL Party Go. JBL Party on the Go. Yeah? Tama ba ako? Yes. JBL Party Box on the Go. Ayan. Ito po siya. So, I hope na nagustuhan nyo din kasi nagustuhan ko. So, see you next time guys. I love you always. Bye-bye.